Ito yung kanilang court, parang bagong pintura. Ayun, no? Mayaman siguro itong Tigkawayan, Quezon. Kasi tingnan yung mga probinsya. Ayun, no? Pinapabayaan lang nila yung ginto nila sa labas. Ayun, no? Oh, di ba? Pag nanakaw yan, eh, ewan ko na lang. Bigat-bigat yan, sangla sa Palawan, mga probinsya. Oh. Hinahanap ko dito mga probinsya yung Ginayangan to Tigkawayan Road. Alam ko may tulay to dito na tatawid papunta dun eh. Comment down below nga kayo mga probinsya kung tapos na ba yun. Alam ko may ginagawang ganun 3 years ago eh. Kaso lang nasira na yung ganito ng Tigkawayan eh, no? Ay no, dati buo yan. Siguro nasira na yan sa bagyo, no? Ay no. Tigkawayan. Yon mga kaprobinsya, ito yung part 2 ng ating video dito sa Tigkawayan, Quezon. At nandito tayo ngayon sa may Andaya Highway, sa may sakop ng Tigkawayan. At i-explore natin ngayon itong Tigkawayan, Quezon mga kaprobinsya. Dito tayo daan. Tingnan natin kung anong meron dito sa kanilang pinakasentro. Okay? First time ko itong iikutin, kaya sana ay hindi tayo maligaw. Yan. Ito. Tignan natin kung maganda ba yung bayan ng Tigkawayan, no? Kasi gustong ma-explore ni Bossing eh. Yun, no? Sa mga Tigkawayan, Quezon dyan, no? Yan, shout out sa inyong lahat mga probinsya. Lalong lalo dun sa mga tiga rito na medyo matagal-tagal na hindi nakakauwi dito sa probinsya ng Tigkawayan, no? At sana mga probinsya ay mapanood nyo itong ating video para kahit paano mabigyan ko kayo ng update sa inyong bayan na pinagmulan, lalong lalo na dun sa mga nasa abroad o kahit wala sa abroad, basta nasa ibang lugar na malayo dito. Yan, ano yan, ito yung kanilang simbahan. Ano? Our Lady of Lourdes, Paris. Ba, may plaza pala sila dito mga probinsya. Ay no, tingin tayo dito. Wow. Ayos mga probinsya. Meron silang plaza dito. Ganda ng plaza nila. Nasa looban ng kakahuyan. Wow. Ay no. Malilim. Ayun no. Tingnan nyo mga probinsya. Ito na rin pala yung kanilang munisipyo. Oh, yan sa mga taga rito. Ito yung bayan nyo mga kaprobinsya. Ayun, no? Parang may event dito kasi nilalagyan nila ng ilaw. Ayun, no? Wow. Tigkawayan, Quezon. Kita nyo ba yan mga probinsya? Tapos yun, munisipyo nila. Ito, gym. Ayan o. Court. Tambay muna tayo saglit. Yun mga probinsya. Tambay muna tayo dito sa kanilang park. Ito. Tigkawayan, Quezon. Ayan o. Wala. Ito natin dito. Tapitan natin. Ito mga probinsya. Ayun. Ito yung kanilang court, parang bagong pintura. Ayun. Wow. Tapos ito yung kanilang munisipyo. Yan o. Ayos, ganda ng ano nila dito mga probinsya.
Ganda ng plaza nila, malilim. Yan, sa mga taga rito, mga kaprobinsya. Ito yung pinakabayan nyo. At meron ako nakita dito mga probinsya. Mayaman siguro itong Tigkawayan, Quezon. Kasi, yun yung mga probinsya. Ayun o. Ayun o. Pinapabayaan lang nila yung ginto nila sa labas. Ayun o. Oh, di ba? Pag nanakaw yan, ewan ko na lang. Bigat-bigat yan. Sangla sa Palawan, mga probinsya. Oh. Yan. Dito mayroon silang ginto dito sa labas ha. Statwa. Sa mga Tigkawayan dyan. Oh, mga probinsya. Sa nag-request nito na i-explore natin yung bayan nyo mga probinsya. Andito na tayo. Shout out sa lahat ng mga Tigkawayan. Ayan o. Pahinga muna tayo saglit tapos balik na tayo. Yun mga kaprobinsya. Alis na tayo. At nakapag-relax na tayo ng konti. Saan banda, boss? Saan banda yun? Dine. Tapos paganar. Salamat. Kuyo daw tayo mga kaprobinsya. Sabi ni Bossing. Yun mga kaprobinsya. Sa Kuyo daw tayo at maganda raw dun sa Kuyo. Tingnan natin kung tama yung sinasabi ni Bossing. Yun oh. Parang maganda rin pala dito sa Tigkawayan. Marami din mga business mga probinsya eh. No entry. Okay no. Wow, ito. Public market pero parang ang konti. Ayun, ayun nandun. Yun yung kanilang public market. Ayun o. Wow. Sana hindi tayo makapasok ng one way. Baka matikitan pa rito. Uy, ayun may nakita akong dagat mga kaprobinsya. Liko tayo rito. Parang may nakita akong dagat. Uy, yun no. Yan ang abas sinasabi ko eh. Oh. Dagat yan. Dagat yan. Oh, di ba? Sana may daan. Problema kung walang daan. Yun lang. Hanggang dito lang. Ay no. Wow. Kaso hanggang dito lang din tayo. Saan yung sinasabi ni tropa? Oh, dito tayo. Siguradong matutuntun din natin yan. Eto, yun oh. Wow. Ito yung tinatawag nilang Kuyo. Oh. Ano to? Ayos to. Ganda dito ah. Oh. Yun mga kaprobinsya. At nandito tayo ngayon sa kanilang dagat. Ayun. Nagpalilim-lilim lang muna tayo para makapagpahinga-hinga ng konti. At mga probinsya,
Kita nyo ba yan? Hinahanap ko dito mga probinsya yung Ginayangan to Tigkawayan Road. Alam ko may tulay to dito na tatawid papunta dun eh. Comment down below nga kayo mga probinsya kung tapos na ba yun. Alam ko may ginagawang ganun 3 years ago eh. Hindi ko sure kung tinuloy-tuloy ba yun. Ang hindi ko lang matiyak kung saang part ng Tigkawayan yung lulusot. Ang alam ko sa ano yun, manggagaling sa Ginayangan, Quezon. So kung manggagaling yun ng Ginayangan, Quezon, mapapalapit na parang magiging shortcut siya galing doon sa Lopez papunta rito. Yun ang hindi ko pa matiyak. Sa mga nakakaalam kung nasaan yun mga probinsya, no? Comment down below nga kayo sa mga tiga rito. At dito pala yung paradahan ng EV Liner mga kaprobinsya, no? Sa Tigkawayan. Tapos sa may unahan pa ng konti, dito sa kabilang side pabundok na ito, kabila. Medyo pabukid na yan. Ang dagat dito sa kanan, dito sa may bandang kanan ko, no? Yan yung bandang dagat. At yung ating pupuntahan ngayon ay yung kanilang Tigkawayan Fishport. Tabing dagat din yon. So malamang sa malamang liliko tayo banda rito sa kanan. Yan. Konti na lang mga probinsya, Bicol na, wala nang 100 kilometers, nandun na tayo sa Naga. Siguro mga 70 kilometers na lang or 80, nasa Naga na tayo. Ito na siguro. Okay. Ito mga kaprobinsya, yung kanilang Fishport, nandito siguro yon. Ito yung release ng tren. Yun oh. Wow. Yan. Eto. Yun oh. Kaso sira na yung ganito niya oh. Sira. Ayos. Sir, pwede mag-video-video lang? Oo. Kaso lang nasira na yung ganito ng Tigkawayan, no? Ay no, dati buo yan. Siguro nasira na yan sa bagyo, no? Ay no. Tigkawayan. Tapos dito dagat na. Pwede maligo rito mga kaprobinsya. Doon banda. Ay no. Wow. Sarap ng simoy ng hangin. Tapos dyan, mga beach. Parang ano, parang mga private resort. Uy, may barko lumubog. Tumagilid yung ano. Mga kaprobinsya oh. Siguro pagka lumakas yung alon, abot to dito. Ayos. Okay na tayo mga kaprobinsya. Balik na tayo. At yun lang naman yung bayan ng Tigkawayan mga kaprobinsya. Yun, hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At sa mga tiga rito mga kaprobinsya, maraming salamat sa pagkakataon na binigay sa atin na makapagbisita dito sa inyong bayan. At kung hindi ko man na-explore siguro yung kabuuan ng bayan nyo, ay pagpasensyahan nyo na dahil siyempre baguhan tayo dito. At isa pa, hindi natin masyadong kabisado itong mga kung anong meron kayo, anong mga resort or anong mga pasyalan ang meron dito, So far maganda yung plaza, Maganda yung inyong pinaka plaza.